Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog guys, may gaano na naman tayo magre-review or re-review natin tong na-order natin sa friend ko na speaker. Maliit siya na speaker, may free siya na microphone, pwede Bluetooth siya, at saka may free din siya na headset. So, re-review natin sa inyo. Hindi ko pa siya nabuksan. So, ang price nito ay super mura lang, super affordable price for this small Bluetooth speaker na pwede din mo siyang gamitin dito kung wala tayong super malungkot, gusto mong kumanta, connect mo lang siya through Bluetooth sa phone mo, so kakanta ka na, at saka may maliit siya na microphone at saka itong headset. So i-review ko to sa inyo kung maganda ba siya. So sa halagang 380 makakasing alaw ka na sa bahay ninyo. So, ito siya guys. Basahin lang natin ng sugo or pakita ko na lang sa inyo. Ayan yung speaker. Ayan yung nasa box. Ayan. May mga ano siya. May mga choices. May mga ano siya na mga color. Ito. May red, may blue, at saka black. Ito yung mga available color ng speaker. So, tingnan natin kung anong color meron tayo na ibinigay ng aking friend. So, ito yun siya. Karaoke. Ayan, basahin nyo na lang guys. I-review natin sa inyo. Andito yung mga available color. Sa kaso hindi nyo mabasa kasi nga baliktad yung ano no. So mamaya ipakita ko sa inyo guys. So maliit lang siya, super maliit lang. So as usual, made in China. So super mura lang. 380. So I don't know how much the iba, basta in-order ko to sa aking friend. Ay, color red. Red na red, BBM, yes! So, BBM, saktong-sakto, Marcos, BBM, for the win. Char lang ha. So, color, kasi yung ano nila, BBM, at saka Ninday Sara, ay red and green. So, may green tayo dito sa ating damit, at saka yung speaker na Bluetooth speaker natin ay color red. So, tamang-tama ito, no? Hindi ko sila ni ano para sa channel ko, na ano ko lang dahil sa color, dahil ngayon ang campaign color nila sa kanilang election sa basta ano ba yun, campaign Larry, ay basta paro-paro G ah. So ayan na yan guys, ito yung ay paano ba to, kailangan siya isaksak. Ayan siya, maliit. Ayan. The Bluetooth device is ready to pair. Okay, ayan na siya bala. Yun na siya guys. So may light siya na maliit. Ayan, i-review natin sa inyo. Wala na tong intro, tuloy-tuloy na tong ano, pagbablog natin dito. So, kailangan ko siya ng isang phone. So, kukunin ito yung maliit na charger. At saka ito yung naka-bubble wrap pa yung microphone dito. So, naka-bubble wrap pa, i-ano natin. So, i-off muna natin to guys. Saan ba to? Ito may turn on off. Ayan dyan. So, off natin ganyan. Kuha muna ako ng phone at balikan ko kayo. So, ayan guys. Andito na tayo. Kumuha ako ng phone dun sa labas. At andito tayo nagbablog sa kwarto namin. So, si Shashang nandun sa sister ko muna. Doon siya matutulog at kukunin ko na lang siya dito at itatransfer ko siya. Mamaya, pag natapos ko na lahat, ang gawain yung pag-arrange, lahat-lahat. Kasi, pag dito siya sa akin guys, matagal siyang matulog. So, by the way guys, sa mga YouTuber dyan, sa nagtatanong to how to achieve or how to reach 1,000 subscribers. So, marami nagtuturo ng mga small YouTuber din guys. But for me, i-share ko din sa inyo, keep uploading. First, gumawa kayo ng YouTube channel at saka sa mga kababagong nag-YouTube dyan, upload lang kayo ng upload at saka maraming paraan para ma-achieve nyo or ma-reach yung 1,000 subscribers. So, mag-ano kayo, live streaming or mag-join kayo sa mga live streaming kasi marami kayong ma-meet na mga friends or mag-join kayo sa mga GC kasi may mga GC din para sa mga YouTuber para ma-reach nyo yung 1,000 subscriber na required ni Lolo sa atin. So, by the way, na-share ko lang, no? Kasi ang content natin ngayon ay review this Bluetooth Bluetooth, ano ba yun? Bluetooth, ano ba yan
i-review natin ito guys, yung speaker na small Bluetooth. So, for today pa ay na-share ko lang po sa inyo yon yung ano natin, ang content natin, na i-review natin itong maliit na speaker na makokonek siya sa Bluetooth. So, may USB siya dito, yung ano bang meaning sa TF? DC, or dito natin sasaksak yung microphone. So, kailangan natin i-open itong mic. So, naka-bubble wrap pa siya. Tingnan natin. Kasi nagtanong yung friend ko kung gumana. So, sabi ko, hindi ko pa na-try dahil nga gagawa ko ng content about dito. So, ayan, super cute ng microphone. Hindi ako magaling kumanta, so, pero itatry pa rin natin. Pagpasensyahan nyo na lang. Pero maganda kasi lalo na pag nanlilibang ka, no, at gusto mong kumanta, ayan. May malalaki speaker nito kasi yung kapatid ko doon sa Mindanao, may malaki siyang ganito. So dito, ito, i-try lang natin kung maganda siya. So, bibili tayo ng malaki. So, 380 lang naman price nito. So, i-connect natin siya through Bluetooth. Paano ba ito? I-on muna natin. So, i-review natin paano. Ayan, may light siya. The Bluetooth device is ready to pair. Okay. So, mag-ano tayo ng, kaso baka ma-copyright tayo man. Okay, wait lang. I-Bluetooth natin. Saan ba dito ang Bluetooth man? Ito. Pasensyahan nyo na. Ayan, nagko-connect tayo sa Bluetooth device. Ano ba to? Ito, speaker pala siya. Connecting. Connecting na siya, guys. Ayan. Ayan yung name. So, ayan na, guys. Mag-paru-paru G tayo dito. Paru-paru G. Is a paru-paru G. So, yan yun ang mga trending. Yun ang lagi sinasayaw ni Shasha. Ang sasabihin, Mami, I wanna dance paru-paru G. So, ayan. Ay, ang tagal mag-connect. Lubat? Connected. Ayun, connected na siya. So, connected na tayo sa speaker. Ayan dito, guys. Ay, yun na. Connected na. So, ang ano natin, isi-search sa YouTube yung video okay song with lyrics. So, hindi ako magaling kumanta. Pagpasensyahan nyo na, winisin natin at all. Ay! Paano ba mag-connect, di ba? Pag connected sa Bluetooth, ano na siya? Ay, okay na nga. Ayun na. Ay, hindi na. Hello. Hello. Paano ba to? Wala. Wait lang, guys. Hello? So, successfully na daw siya na connect dito. So, hindi ko alam kung ano siya, guys. Wait, itatry natin. Ayun na nga. Pero yung mic, wala. Hello? Ano ba yun? Ayun na siya, guys. Kaso lang, walang boses yung ano. Wala, hindi nagana yung mic. So, ano natin to sa ating friend na hindi nagana yung mic para mapalitan niya. So, hindi gumagana. Hello? Hello? Wala talaga. Hindi nagana. So, sorry. Hindi gumana. I-message ko lang yung friend ko para mapalitan niya tong microphone kasi hindi siya nagana. Binayaran ko siya kanina. So, I paid already. So, I need to inform here that the microphone is not working. So, ayan. Ayan lang yung ano natin, review. So, papakita ko lang sa inyo yung box. Okay naman siya. So, hindi man maanong kalakasan. So, maliit lang kasi. So, wala na tayo i-expect kasi sobrang liit lang naman ng speaker na to. Ayan. Maririnig nyo. Ayan, sana kakanta na ako. Maririnig nyo sana yung boses ko. Kaso yung mic, hello, hello. Hello, mic test, hello. Wala, hindi nagana. So, yan guys. Wala. Bagsak itong mic ngayon na ano. Hindi kasi gumagana. Or mali tayo, hindi ko alam. So, ito yun guys, yung ating small Bluetooth speaker. So, sadly, di siya gumana yung microphone. So, i-complain natin sa inorderan kong friend para mapalitan niya. So, yan yun.
Yung sa mic, DG5V, on and off, and USB or TF. Ano ba yung TF means? So, here, the box. So, para mapakita ko sa inyo, speaker model ZQ-S1 308. So, karaoke. So, ayan yung dito. Ayan yung mga, ano niya, functional operations and features. Model, ito na yon. Tapos yung mga available color, may red, may blue, may black. Ayun, yung color nila. Tatlong choices para sa mga color. So, yun lang yung ano dito, informations about sa ating speaker. So, say, Super Bass wireless speaker, incredible tubes shape speaker with hooks and both sides to attach the handle and carry it comfortably. Different colors. So, wala nang ibang information dito. So, pinakita ko lang sa inyo guys para alam nyo. Sa mga gusto. Ayun yung pala. Ito yung microphone. Ito yung microphone guys. Kaso ayaw gumana. Ayan siya oh. Ayaw siyang gumana. So, ayan. Ibalik natin. At saka, may maliit, may din siya. Free na headset. So, sa halaga, nagkakahalaga lang ito ng 380. So, yung headset. Binuksan ko na din. Paano ba ito buksan? Pakita ko sa inyo. Ayan yung headset sa loob. Ayan. So, ito na guys. Yung headset sa loob. Balik lang natin. So, cute din. Ayan yung package ng 380. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before.